Yari mga katoy. Yun, good morning mga katoy. Dito na naman tayo mga katoy sa panibagong fishing adventures. Dito tayo mga katoy sa sa seasides ng Molobisia. So nakaraan doon ako sa kabila mga katoy. Ngayon dito naman ako. Ayan. Yun. Lakad lang ako mga katoy. Galing ako doon. Ayun, sige tayo. Papunta tayo mga katoy. At try natin dito mga katoy. Kasi pag nag-high tide nga lang mga katoy, wala akong dadaanan. Kasi dumanan lang ako sa may tulay. Dumaan lang ako doon. So yun mga katoy. Ay, ang laking mga katoy. Ang laki nun. Ang laki mga katoy. Yun, ang laking alimango mga katoy. Oh grabe. Yun, ang daming alimango. Dapat pala maaga kayo. Maaga dito mga katoy. Ayun alimango. Mga katoy, alimango. Yun ang dami. Daming alimango. Try natin dito. Maganda rito ako dyan. So, may jogging sa patayo. Jogging. Apat na lure yung titisting natin mga kapatid. May ibang kulay. Ano kayang isda yan mga katoy? Yun Ito yung mga katoy. Ganda. Ano kayang isda yan? May puti siya na may yun. Yung mga katoy ang tilapia. Yari mga katoy, ang laki. Mga katoy, ang laki. Kita nyo yung mga katoy. Laki yun mga katoy, ang laki. Ala mga katoy, ang laki. Yun. Tinabangan ba? Mga katoy, tinabangan. Mga katoy yun.
Yari mga katuyo. Huli ka balbon. Yan mga katuyo, sakto-sakto na to. Yes! Uwi na mga katuyo, sayang. Ang dami sana ang litaw mga katuyo. Nakadalawa lang ako. Sumabit yung ano ko mga katuyo, yung pana ko sa ilalim ng ano. Ito. Sumabit ata sa bato. Pag-ata ko naputol. So wala na akong ekstrang ano, yung pana. Di wala na, uwi na. Nag-fishing naman ako dun, wala namang nakukuha. So yun, sayang. Pagkakataon ko na sana mga katuyo para makakuha ng malalaki mga ano mga katuyo, mga litaw. Yun. Siguro balik ako bukas dito. Yun mga katuyo, uwi na mga katuyo, sayang. Bitin yung video natin mga katuyo. Yun mga katuyo, natapos na rin yung panibagong fishing adventures natin mga katuyo. So yun nga mga katuyo, hindi naman tayo pinalad sa ano, sa salt water fishing. So yung ginawa ko na lang mga katuyo doon, so yun, ang ginawa ko namana na lang ako gamit kong hand fishing reel ata tawag ito. So na-order ko lang ito mga katuyo sa Lazada. Pati itong traveler na ito. So ginawa ko lang mga katuyo parang normal lang na parang tirador. Double purpose yung mga katuyo. Kung may tigling din mga katuyo sa ano, pupunta natin. So pwede natin magamit itong tirador talaga. So yun nga mga katuyo, nakauwi ako ng mas maaga kasi yung pagkato ko ng ano, hindi ko nalargahan. Dapat nalargahan na ganito. So yun, tira ko naputol. Wala tayong extra ano, na pana. Ginawa ko artificial na pana. So yun, umuwi tuloy ng mas maaga. So yun mga katuyo, naka na lang tayo. Dalawang tilapia lang, sayang mga katuyo, marami sanang litaw dun. Siguro babalikan na lang natin sa susunod siguro yun. Baka magdadala na rin ako ng extra na ano, na bala nito, itong pana. So yun, shout out muna tayo mga katuyo. Yun mga katuyo, shout out natin yung mga sulit nating ano, supporters. Reynan Adventures, yun, thank you. RSG Adventures, thank you. Mariby Lalapo, yun. Team Padillo, yun. Gentro Hunters, yun, thank you katuyo. Bird Channel PH, Talim PH, yun, thank you. Charlie Sakub, yun, thank you. Word of G, yun. John Paul Padulan, yun. Siyempre yung ano natin, mga Kalamba anglers dyan, thank you. C5 anglers, yun. Sa C6 anglers, thank you katuyo. Landayan Anglers Club, Binangonan Anglers, Angono, yun, thank you sa inyo mga katuyo. Siyempre si John and Angie, yun, thank you sa inyo sir, ma'am, thank you. Yun, yun, thank you sa inyo mga katuyo sa pagsuporta sa aking channel. Sana dumami pa tayo. So sana mga katuyo maganda na yung ma-upload natin na ano, sa next adventures natin. So yun mga katuyo, talagang sobrang pasalamat ako sa inyo mga katuyo, sa mga nagsusuporta sa aking channel. Yun, sana huwag kayong mag-asawa, sana dumami pa tayo, at sana yung mga nakapanood ito na hindi pa nakasubscribe sa aking channel, subscribe nyo mga katuyo, at siyempre huwag nyo kalimutan yung notification bell, at siyempre i-like nyo na rin. Yun mga katuyo, maraming salamat sa inyo. Thank you. God bless po sa ating lahat. Thank you mga katuyo. Bye. Yun mga katuyo. Yun, lutuin natin mga katuyo. Mga katuyo.